Op. Oh, yan. May bumulang ang ating laptop. Ay, talaga si Rocky aakit, oh. Ay, karito, Rocky. Kang iyak, hindi ka makababa, ah. Ay, so, bang, paano yun na-stock pala yung ano na yan? Dapat kaya aakit, oh. Ay, karito, Rocky. Kang iyak, hindi ka makababa, ah. Ay, so, bang, paano yun na-stock pala yung ano na yan?